ikaw ay nahihirapan makaipon o pagkasyahin ang pera mo, ngunit hindi mo alam kung paano magsisimula o kung anong tamang pamamaraan ng pagbabudget ang the best para sa iyo. Do you want to stop living paycheck to paycheck? Do you want to control your finances? If the answer is yes, then ang video na ito ay para sa iyo. If bago pa lang kayo sa channel na ito, please don't forget to click the subscribe button para lagi kayong updated sa mga bagong videos natin regarding success. Because I believe every Filipinos deserves to be rich. I have observed na marami sa atin ang nahirapan mag-ipon. Merong mga nagsimula pero after 1 month or 2 months na pag-iipon, tumigil din. May mga matatagal na sa trabaho pero wala pa rin ipon until now. But don't worry, it's never too late for you to succeed. I want to share to you great ideas on how to save money. But before that, let's talk about setting a smart goal and creating a system for it. Napakahalaga na magkaroon ka ng goal at system sa buhay mo. You must know where you are today and where you are going. Ano ba ang gusto mong mangyari after 5 to 10 years? Magkano ba ang gusto mong investment fund within 5 to 10 years? May pangarap ka ba na nais mong matupad noon pero hanggang ngayon ay hindi mo pa rin nakukuha? Siguro madalas mong sinasabi sa sarili mo na sumuko na lang. But wait, bago ka muna sumuko ay nice kung malaman mo na walang mali sa iyong goal. At least sinubukan mo itong tuparin. So ano bang kadalasang problema? Ang problema ay ang kawalan ng sistema o ang maling pagsunod mo sa sistema ng iyong goal. Kung iisipin mo, kaya mag-set ng goal ang mga taong nagtatagumpay at ang mga taong nabibigo. Ang pinagkaiba ng resulta or outcome ng kanilang goal ay nakadepende sa sistema ng kanilang ginagamit. Gaya na lang ng pagyaman. Lahat ng tao ay may pangarap na yumaman or magkaroon ng kasaganaan sa kanilang buhay. Pero hindi ibig sabihin nun ay pareho nilang matutupad yun. Kasi kahit magkapareho ang kanilang goal, ang kanilang sistema ay magkaiba. Ano nga ba ang pinagkaiba ng goal at system? Ang goal ay mga bagay o estado na gusto mong makamit. Ang goal ay binibigyan ka ng direksyon sa iyong buhay. Samantalang ang sistema naman ay ang proseso at required action para maabot mo yung goal mo. Gawin nating halimbawa ang pagkakaroon ng sariling bahay at lupa. Pero ito ang tanong, magkakabahay lupa ka ba dahil lang sa ginusto mo ito? Di ba hindi? Kasi alam mo na kailangan mo ng pera sa pagbili ng lupa at pagpapatayo ng bahay. Isa sa mga sekreto ng mga nagtatagumpay ay ito. After nila magkaroon ng goal, ay nakafocus sila sa sistema kung paano maabot ang goal nila. Dahil alam nila na dito sila mabibigyan ng resulta. Sa video na ito, bibigyan kita ng 4 na tips para mag-set ng smart goal at paano mo ito ma-execute ng maayos. Tip number 1. Ayon kay James Clear, many people think they lack motivation when what they really lack is clarity. Una mong dapat gawin ay bigyan mo ng linaw kung ano ang goal mo. It must be smart. Meaning, it must be systematic, measurable, attainable, realistic, at may time-bound ang isiset mo na goal. Dapat specific goal siya, then mag-focus sa mga bagay na may relevance sa iyong target goal, then find ways on how to achieve it. Paano ba magkaroon ng smart goal? Gawin natin halimbawa ang pera. Una, alamin mo ang gusto mong halaga na gusto mong makuha. Halimbawa, gusto mong makapag-ipon ng 120,000 pesos. Pangalawa, alamin mo kung saan mo siya gagamitin. Ano ba ang purpose ng iyong goal? Para saan ba ito? Para sa investment ba? Sa emergency funds? College funds? Or pampuhunan ba sa negosyo? Pangatlo, magtakda ka ng tamang panahon kung kailan mo ito gusto makamit. Halimbawa,
Gusto mo ito maipon within 12 months from now. Pang-apat, isulat mo lahat ng dapat mong gawin para maabot yung goal mo. So base sa example natin, 120,000 pesos ang target goal mo within 12 months sa timeline. So meaning, kailangan mo ng 10,000 per month na savings or 2,500 pesos every week. Tapos, tanungin mo sarili mo kung anong gagawin mo ngayon para ma-achieve yung monthly, weekly target mo. Iiwasan mo ba ang sobrang paggastos? Anong mga sideline ang pwede mong pasukin? You have to find ways to increase your income further. Tip number 2. Maging focus ka sa goal na mayroong malaking impact sa buhay mo. Maraming parte ng buhay natin ang binibigyan natin ng halaga, gaya ng kalusugan, pamilya, pera at iba pang personal na bagay. Dahil dito, minsan nalilito tayo kung anong uunahin natin dahil sa tingin natin lahat sila ay mahalaga. Ang dapat mong gawin ay alamin mo ang sitwasyon mo ngayon at isulat mo lahat ng bagay na gusto mong makamit. Tapos talungin mo ang iyong sarili kung alin ang isang bagay na ninais mong makamit na magbibigay ng positive impact sa buhay mo. Kapag nalaman mo na ang bagay na yon, then i-apply mo yung tip number 1 natin. Gawin mo itong specific at maging focus ka muna dito hanggang makamit mo ito. Dahil walang goal ang natutupad kung hindi ka focus at hindi mo ito ginagawang priority. Pag ginawa mong priority ang napili mong goal, ay maiiwasan mo na ang pagsasayang ng oras dahil lahat ng ginagawa mo araw-araw ay nakalaan lang para doon sa pinakamahalagang bagay o estado ng iyong buhay. Tip number 3. Pull the trigger or take action. Pagkatapos mong makapili ng goal at mabigyan mo ito ng linaw, gumawa ka naman ng aksyon. According sa isang motivation speaker na si Jack Canfield, the world does not pay you on what you know. It pays you on what you do. Masayang mangarap at mag-set ng goal tapos magplano na maaga at mag-isip ng mga gagawin para ma-achieve ito. Pero, unang bahagi pa lang yan ng proseso. At the end of the day, resulta pa rin ang hinahanap natin. You must have the courage to pull the trigger or take action. Remember, aside from pagtukoy kung ano ang gusto mong mangyari sa iyong buhay, kailangan mo rin maging flexible sa paggawa ng mga aksyon. Dahil dyan, malalaman mo kung alin ang hindi nag-work at kung paano mo ito may tatama sa susunod. Mararanasan mo ang magkamali, pero ibahin mo ang iyong pananaw. Isipin mo na ang pagkakamali na yon ay parte lang ng proseso. Isa itong senyales na mayroon kang bago sa iyong buhay at hindi mo hinayaan na may stuck sa iyong comfort zone. Tip number 4. Have a burning desire. You must be consistent in reaching your SMART goals and never give up. Ayon kay Jack Ma na founder ng isang multi-billion-dollar company named Alibaba, if you don't give up, you still have a chance. Giving up is the greatest failure. Ang direksyon ng iyong patutunguhan ay nakabase sa goal, samantalang ang quality naman ng iyong pag-asenso ay nakabase sa set of actions na ginagawa mo araw-araw. Don't be afraid of failure or rejections. Learn from it and keep moving forward. Tandaan, huwag kang susuko sa pag-abot ng iyong pangarap. You must keep yourself motivated and inspired every day in reaching your SMART goals. Let's discuss about 2 options on how to save money. Number 1, the 80-20 rules of budgeting. Number 2, the gradual improvement method. Let me introduce to you these 80-20 rules of budgeting. 80-20 rules of budgeting is one of the simple yet powerful budgeting method that will surely help you. Ano nga ba ang 80-20 rules of budgeting? Ang 80-20 rules of budgeting ay kilala bilang Pareto Principle Rule. This principle has been named after Vilfredo Pareto, an Italian economist way back in 1895.
Ang 80-20 rules of budgeting ay maaaring isang mahusay na pagpipilian para sa iyo. The idea was saving 20% of your total income, then live with 80% of your total income. Maaaring napakahirap ito gawin sa una, subalit kung ito yung masusing pag-aaralan at gagawin mo ito consistently, then magiging mas madali ito para sa iyo upang subaybayan ang iyong mga gastusin at mapabibilis ang pag-ipon mo. Sa paraang ito, hindi mo gaano kailangan na maglaan ng madaming oras. Madali itong sundin at makakatulong ito sa iyong makatipid ng pera ng mas mabilis. Ang 80-20 rules of budgeting ay binubuo ng dalawang parte. Una, 20% ng total salary mo ay mapupunta sa savings. Pangalawa, ang natitirang 80% of your total salary ay mapupunta sa basic needs mo at wants mo. Tandaan, ang tamang paraan ng pag-iipon base sa formula ng 80-20 rules of budgeting ay income minus savings equals expenses. Meaning, from your total salary, ay kailangan mo na agad ibawas yung 20% para sa savings mo. Then, yung natitirang 80% ng sweldo mo ay para sa yung daily expenses and other expenses. Pero syempre, ang 80% ng sweldo mo ay dapat unahin ang pagbabayad ng yung mga basic needs gaya ng renta sa bahay, kuryente at water bills at iba pang mahalagang gastusin. Tandaan, basic needs muna bago luho. This will help you develop a habit of budgeting, and then you can increase your savings amount as you pay down loans and increase your income. Tandaan, if ever meron kang utang, kailangan mo rin bayaran ang utang mo kahit paunti-unti and find ways to increase your income na pag-uusapan naman natin sa susunod na mga video. Take control of your money with the help of 80-20 rules of budgeting and achieve financial success you desire. Another option to save money is the gradual improvement method. First and foremost, let's discuss the traditional way of budgeting. Madami nang nagpalabas sa TV on how to budget. Madami na rin ako napunta na seminar na nagtuturo on how to budget. Pero, alam nyo ba na majority sa atin ay hindi ginagawa ang budgeting? Dahil pag sinabing budgeting, ito na agad ang nasa isip ng majority sa atin. Para sa kanila, budgeting means I feel deprived or budgeting means sacrifice and pain. Kaya majority sa atin, if papipiliin between pain or pleasure, they rather choose pleasure. Kaya marami sa atin sa simula mag-iipon, then after few months or 2 months, nag-stop na sila. It is because they choose pleasure. Katwiran nila, masarap kayo mag-spend ng pera. Another similar situation na pwede i-compare sa budgeting is pag-diet. Today, you decide to diet at sabi mo sa sarili mo, bukas magla-light meal na lang ako at puro gulay. Then, since binigla mo katawan mo, then you feel the pain and you feel deprived. So, after the following weeks, you go back from eating ice cream again at di mo na sinunod yung diet mo. Again, you feel the pain and you go back to pleasure. So, going back to saving money, kaysa biglain mo yung sarili mo at madaming bawal bilhin agad, so why not do the other way of saving money, which is gradual improvement method. Gradual means changing or moving by small degrees or little by little. Here are the 2 steps of gradual improvement method. First, find alternative or reduce the frequency of your spending. Number 2, increase your income. Find alternative or reduce the frequency of your spending. Do you know where your money is going? Alamin mo ang mga gastusin mo kada buwan at gumawa ng listahan. Pwede kang gumamit ng mobile apps sa paglilista ng mga expenses mo at income mo every month, gaya ng daily expenses app, para mas mapadali ang pag-record mo ng mga expenses. Ilista mo lahat ng mga expenses mo, gaya ng monthly rent, monthly electricity bill, travel expenses gaya ng pamasahe,
expenses mo sa pagkain at iba pang bagay gaya ng pag-shopping at pagkain sa mga fast food o restaurant. Let's have a sample monthly expenses computation. Rent, electricity, and water, let's say umabot ng 4,500 average per month. Transportation, 1,000. Food, if 120 per day expenses, so that's equivalent to 3,600. Personal hygiene, let's say 1,500. Dress, polo shirt, if namimili ka ng damit mo worth 500 per week, so that's equivalent to 2,000. Shoes, let's say monthly namimili ka ng isang sapatos worth 1,500. Cellphone load, let's say meron kang postpaid worth 500. Weekend expenses with your family or friends, let's say 1,000 per week, so that is equivalent to 4,000. Financial support, sabihin natin nagbibigay ka ng 5,000 worth. So, total monthly expenses mo is 23,600. Sabihin natin meron kang total income of 20,000 pesos. Sa sample natin, ang total monthly expenses ay umabot ng 23,600 pesos. Samantalang, ang monthly income ay 20,000 pesos lang. Dito makikita mo na negative ka ng 3,600 pesos, meaning negative ang cash flow mo. Kaya importante na naglilista ka ng gastos mo or else hindi mo na mamalayan na umaasa ka na sa credit card or nababaan ka na sa utang mo. So based on our example, let's implement this gradual improvement method. So in this method, we have to find alternative or ways to reduce the frequency of your spending gradually. For example, if single ka at mag-isa ka lang naman sa apartment mo, why not rent with your friends or co-workers para share kayo sa rent, electricity, and water bills? Transportation, wala tayong may babawas dyan dahil hindi naman natin control yan. Ang magagawa lang natin is to maintain the same amount or kung kaya mong gumising na mas maaga para maiwasan yung rush hours. Mag-rush hour kasi, mahirap sumakay at mapipilitan ka na mag-taxi para hindi malit sa trabaho or sa pupuntahan mo. So lalaki ang gastos mo. Sa food naman, ang magagawa mo dyan, halimbawa nag-decide ka araw-araw, then why not gawin mo na lang siyang 3 times a week? Pwede ka rin magbaon na lang ng lunch para maiwasan mo kumain sa fast food o sa restaurant. Sa personal hygiene naman, instead na bibili ka ng mga nakasashay na shampoo, much better na yung mga nasa mas malalaking lalagyan ang bilhin mo. Mas maganda rin kung matayunan mo na nakasave yung mga hygiene products na ginagamit mo, gaya ng shampoo, sabon, toothpaste at iba pa. Then bumili ka na ng maramihan since araw-araw mo naman itong ginagamit. Sa dress polo shirt naman, if bumibili ka every week ng bagong damit mo, why not twice a week na lang? Sa cellphone load naman, instead na postpaid ka, why not switch to prepaid? Madaming promo sa prepaid load na pwede mong mapagpilian. I-check mo kung saan ka makakatipid. Sa weekend expenses, instead of going to mall every week and eat in fancy restaurant with your family, why not have your food trip inside your home with your family? Nakatipid ka na sa pamasahe at nakatipid ka pa sa gastos sa pagkain. Yung support expenses mo, halimbawa sa parents mo o sa family mo, kahit hindi na natin yan bawasan. As a result, your previous monthly expenses of 24,600 was reduced to 18,300. So assuming your monthly income is 20,000 pesos, using the gradual improvement method, naging positive cash flow mo. You can now save worth 1,700 pesos per month. Again, this method does not deprive you totally. Hindi siya biglaan. Ang ginawa lang natin ay naghanap tayo ng alternative ways para mabawasan expenses natin. Pero dapat, every month, nire-review mo ang total expenses mo and decide if ano pa ang pwede mong alisin or ibawas sa expenses mo. Halimbawa, sa sample computation natin, if monthly bumibili ka ng bagong shoes mo, why not save that money na lang? Total, madami ka namang shoes na nabili previously, di ba? Now, let's go to the second way of saving money.
Number 2, increase your income. Please see the second example. In our second example, do you have enough money coming in? Kung mapapansin mo, 12,000 pesos lang ang monthly income mo dito. Dito, makikita mo kahit bawasan mo pa ang expenses mo, still negative pa rin ang cash flow mo. May mga case kasi na kahit anong tipid mo ay kulang pa rin ang sweldo. Lalo na if dumadami na ang dependent mo. Halimbawa, naging 3 na anak mo. In this case, the solution is to increase your income. You have to find ways on how to increase your income. How do you increase your income? First, develop your skills. When you do that, then you might be promoted in your job. Second one, look for part-time jobs. Invest in your personal developments like reading books and attending seminars or training. In this way, it will increase your chance of looking for part-time jobs. Third one, start a part-time business. Remember this, never give up. Kung nagkamali ka man ay huwag kang sumuko. Pag-aralan mo kung saan ka nagkamali at hanapan mo ito ng solusyon. Kaya magpatuloy ka lang sa iyong pagkilos at huwag kang madismaya kung hindi mo na-achieve ang iyong goal. Think positive. Isipin mo na lang yung reward na makukuha mo pag naabot mo yung goal mo. Kaya pagkatapos mo magawa ng sistema ang iyong goal, ay dapat aksyonan mo na agad para unti-unti mo na itong natutupad. Sana may natutunan kayo sa video natin ngayon. Huwag mo kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos natin to keep you inspired. Maraming salamat sa panunood. Hangad namin ang iyong tagumpay. Hanggang sa muli.